Hi guys, good morning. Today we are going to fly to... Saan nga ba ako lilipad ngayon? Sa ano? Dipolog. Yes, we're going to fly to Dipolog. 2 legs. Dapat 4 legs eh. Kaso lang, I don't know what happened. Natanggal yung Cagayan ko. So, Dipolog na lang yung liliparin natin. So, 2 legs na tayo today. It's not really so early. It's about 6 a.m. Our flight is from 8. Mag-uumpis siya sa 8. So, dapat mga 7. Nandun na ako sa office. So, nagising ako kanina mga 5. Pagkagising ko, what I always do or usually do is makinig ng music because I want to relax myself. Mga old music like 80s and 90s music. Currently, pinapanood ko tong Hard Habit to Break by, it's a cover by, sino ba to? Lexington Lab Band. Yan. Hard Habit to Break is a song by Chicago. Yan, tito na talaga si Captain. Anyway, let's go. Tapos na akong magkape. Tapos na akong makinig ng music. Let's go, fly. Lalipad ko, guys. Clearance delivery, Cebu 703, good morning. Cebu 703, clearance delivery, good morning, sir. Cebu 703, Airbus 320, request ATC to Dipolog, flight level 370. 703, roger, sir. Confirm for runway 13 departure. Confirm, runway 13, Cebu 703. Sir, for runway 13 departure, ATC clearance on request, standby. Standby, Cebu 703. Cebu 703, ATC clearance ready. Ready to copy, sir, Cebu 703. Cebu 703, cleared until Aldin via Verde Alpha 461, Whiskey 3, Bravo 472. Maintain our heading climb 3,000 feet until further advised. Expect radar vectors to Verde. Squawk code 4016. Cebu 703 is cleared to until Aldin via Verde Alpha 461, Whiskey 3, Bravo 472. Line runway heading 3000, radar vectors to Verde, squawk code 4016, Cebu 703. Cebu 703, DC clearance, feedback correct for startup contact round 121 decimal 8. Good morning. Startup 121 decimal 8. Good morning, sir. Thank you, Cebu 703. Kawayan? Kawayan. Ba nagbablog? Nagtitiktok Yun, pinag-uusapan namin, guys, kung kailan kami last lumipad. Kawayan pala, Kawayan Isabela. Kalipad ko ngayon si Captain Bon. Yes, sir. Hi, everyone. Yun, Not hi, everybody, sir. Not hi, everyone. Hi, everyone. Hi, everyone. Yan. Ngayon po ay maulan. Para standard sa'yo. Yan. Ano ba ginawa mo kagabi? Idol, umuulan. Ang lakas ng ulan. Tulog ako, sir, mong gabi. Tulog. Yan. Bantay ng bata. Bantay ng bata. Yan, bagong dad to, pare. Bantay Yan. bata. 2 months old. 2 months old, sir. Grabe. Yan yung mga panahon na walang tulog. Anyway guys, papunta kami Dipolog, maulan dito sa Manila. Tapos na rin kami sa lahat ng briefing and pag-prepare. Waiting na lang kami sa load sheet Yes. para malaman namin kung gaano kabigat talaga yung eroplano. Para malaman namin kung anong speeds ang ilalagay namin sa computer ng eroplano para makompute niya kung kailan kami magli-lift off, gano'n. Yung mga ganong bagay. Nakita nyo na dati yan. So yan. Pupunta kami ngayon ng Dipolog. Dipolog is one of those VFR runways na meron tayo sa Pilipinas. Although meron kaming procedure na ARNA visual, tawag namin. Pero ano pa rin yun? Visual approach. Visual approach pa rin na kapag sa mga phraseology, sa radyo, sa lahat-lahat, puro visual yung under VFR or visual flight rule pa rin yung sinusunod namin, hindi siya instrument flight rule. Yung approach namin dun sa Dipolog. Favorite ko to sa Dipolog kasi ang daming sardinas. Oo nga. Yan. Bibili ka ba sardinas? Mga 4 na piraso lang. 4 na piraso, yan. Ano ba dun? Bueno at saka Montano. Yan. Yung mga, doon galing yung mga Spanish sardines.
Yan. Every location na pinupuntahan namin may mga specialty yan. Kapag kakawayan, pansit. Yeah. Kapag Tugigaraw, pansit din. Pansit din. Ano ba yun? Batil patong at saka yung ano? Patong, tsaka... Basta yung kung alin man doon. Tapos saan ba? Sa Bicol, ano? Nakalipat ka na ng Bicol? Hindi pa. Hindi pa? Yung Puerto Princesa, masarap. Oo, doon, Yung Puerto chicken Princesa. inato, tsaka... Chicken inato, halo-halo, Halo-halo. Yung yan. Chowlong, chowlong, masarap din doon. Tsaka yung bread nila na... ano yung French bread French na bread nila. parang batuta. Pag hinagpa sa ulo mo, pwede ka mamatay sa tigas. Okay guys, sige, see you later. Punta kami ng ano, punta kami ng Dipolog, Idol. Bye! See you later. Took a bite and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like you're pretty easy to like. When your body is closer to mine, you got me feeling like there's no one Ilan pasahero mo, te? who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite hard. Okay, Topilots, nasa You start me Dipolog na kami. Sasabihin ko sana Bacolod eh. Sa Dipolog na kami. Maganda ang weather dito. Ganda ng landing ni Captain Bon. Sharp na sharp. Grabe. Kanina may nag-take off na ano eh. Ano ba yun? Mojave yata yun. Tapos meron pang isang gen up na ano dun eh. Yun. Medical evacuation. So, isa yan sa mga pwede nyong pasukan trabaho. Kunwari, nag-ano kayo, flying kayo, tapos wala pa kayo sa airlines or hindi pa kayo rated sa 320. So, isa yan sa mga trabaho na pwede nyong pasukan. Yung mga mga air ambulance. Pero hindi ko alam kung air ambulance yun. Yung kanina na nag-take off, may isa, air ambulance yun. Yung call sign nila, medevac, medical evacuation. So, maraming nag-utilize nun, lalo na sa mga lugar na katulad nito. Alam ko sa Holo meron din, yung mga medyo malalayo sa sa mga main cities, main big cities. Yan, yung mga nirerentahan nila yung eroplano para sa madala yung mga pasyente. So marami yan. Isa lang yan sa mga pwede niyong pasukan na na trabaho. Kaya huwag kayong madidismaya kung medyo mababa yung lipad ngayon sa airlines, although konti-konti nagre-recover na, but to be honest, malayong-malayo pa siya dun sa namin dati, sa dating nililipad, di ba po? Grabe. Ngayon medyo kulang pa. Hopefully dumami pa. Yes. Yes. Ilan ba dati, ilan ang oras mo, Bon? Isang buwan. Mahirap ilipad ng 97. Masakit sa katawan. Buwan eh. Tapos parang 3 days straight early morning. Tapos midday the next day. Tapos Red ang eye. na nila, red eye na. Red eye. So parang 7 days, almost 7 days kasi dadating ka madaling araw na. Dati nakakapag red eye kami ng 3 to 4 red eyes in a month. Yeah. Ngayon, swerte na kung makaisa ka. Oo. Pinakamababa mo dati mga 68, 63, 65 mga ganun. Less Mababa na yun, mababang Mababa na figures na yun. yun. So hopefully bumalik yung sigla ng aviation. Dati sobrang kulang ng piloto. But if you're going to look at the trend right now, not here in the Philippines but in other countries like Western countries, European countries, namumblema na sila sa pilot shortage actually. Dami nang nire-rehire ulit. So siguro susunod na rin tayo kasi tulad ng sabi ko sa inyo, hindi naman talaga pwedeng mag-stop yung operation ng airlines kasi business must go on. Hindi pwedeng mag-stop yung mga businesses, and yung pinakamabilis na transportation, pinakamabilis na mode of travel for all people, and also logistics, mga cargo, walang mas mabilis pa kaysa sa eroplano. So time is money, so mas mabilis nilang madadala yung goods or yung tao sa isang lugar, mas marami silang kikitain. Ganun talaga yon. Tama ba ako, Idol? Yes, sir.
Ayan, nagpe-prepare lang kami. Ako naman yung lilipad papunta sa actually tapos na kami mag-prepare ulit. Waiting na lang para may karga lahat ng pasahero. Okay, Idol, see you mamaya. Bigay ka naman ng mga mamaya. Bigay ka ng words of wisdom daw. Naku, may nahirapan mo pa ako, sir. Sige, see you later. See you later. Took a bite, and now I need more. I don't know how to make this right. 'Cause you're right, yeah, you're right. We are going too fast, but now I don't know how to stop. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one. Alright guys, nandito na kami sa Manila. Maganda ang weather. Ayan, kanina lang hindi maganda weather kasi ang nag-take off si Bon. Yes, sir. Yan. Okay naman. Smooth actually yung namin. Pabalik namin dito. Walang Smooth din ka-problem. yung landing ni Captain. Yun, nakachamba na naman ako. Pag nakakachamba sinasabi. Pag hindi maganda yung landing, walang no mention. Kung may mention. Ganun talaga yun. Yan. So yun, tapos na naman ang araw namin. Kailan next na lipad mo, Idol? Na Narita sa 27. Narita? Ba, malayo yun ah. Yes, sir. Paano ba magkaroon ng Narita flight? After last ko na nakita, December last year. December last year? Matagal-tagal din yun. Wala talaga. Wala talaga yan. Yun na yung Nakakamiss yung mga ganong lipad, yung mga yung mga lalo na layover. Oo. Japan. In one day lang, masaya na kami doon. Oo, Singapore. Oo. Yung isang araw na yun, nalibot mo na yung buong Singapore eh. So, swabe ka na to, masaya ka. Sige. Makalabas man lang. Makalabas man lang eh, no? Makakain man lang ng tanghalian. Makakain lang ng tanghalian. Oh. May iba naman. Sige mga idol, hanggang sa susunod na lipad. Idol, doon sa mga gustong magpiloto pero nawawala ng pag-asa, ano masasabi mo? Sasabi ko, para sa akin din, sa buhay ko, parating kong sinasabi na progress, not perfection. Kasi every time sa pilot's life, always have a progress para even though 1 or 2 hours lang, you will still go there kasi galing din naman tayo lahat sa Gen Ab. So galing 150, akala mo konti lang yung lipad mo per day, pero continuous lang, and then dapat may progress ka every time. Thank you, sir. Thank you. Sige guys, good day. You start me